Welcome to Aijen's World! Hello mga Beshi! It's me again, Aijen, and welcome back po sa ating YouTube channel. And for today's video, magmumukbang ulit tayo. Nag-order ako ng burger with fries sa asawa ng pinsan ko. At ito ay 50 pesos pero sulit na sulit siya guys. Sulit na. Kasi ito, yung sarap niya, hindi mapapantayan ng bayad niya. Ano ba yun? Parang mura yung bayad, pero napakasarap niya. Sobra. Kasi, kaya ito binabalik-balikan namin eh. Tapos, ito, fries. Tapos, ito naman, yung bumili kami ng fry and pop. Ako na nagprito nito para may dagdag yung kakainin natin ngayon. Tapos, ito, with coke. Yan. Let's eat! Siya. Ito, ganito siya guys. Ganito siya mga beshi. May ano siya, may cheese. Tapos may patty. Tapos may ano din. Ganyan. Oh, tingnan. Oh, yum. May coleslaw daw. Coleslaw tawag dyan. Tapos may mayo, tapos may spicy sauce. Yum, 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 yum. Sarap. Let's eat. Magbubukas sana ako ng tindahan ngayon kaso napakalakas ng alon. Tas malakas ang ulan. Pati hangin na din. Kaya umuwi na lang kami. Natakot ako eh. Baka maabot na naman ng alon yung pwesto ko eh. Baka nandun ako. Hindi pa naman ako makatakbo. Kaya kako, para hindi masayang yung araw ko, eh, ba't di na lang magmukbang, di ba? Kaya, naisipan kong mag-order ng merienda namin ng mami ko tsaka kapatid ko. Kasi wala kasi si Papa eh. Kaya, i-video na lang. Mas gusto ko yung fries na natural lang. Yung walang mga ganito. Pero okay din naman to. Kayo mga beshi, anong gusto nyo? Yung plain lang, yung walang keme-keme, yung salt lang ang nilalagay, o yung may mga ganito din? May flavor ba? Pasensya na mga beshi kung mga simple-simpleng pagkain lang yung mga minumukbang ko. Kasi gusto ko talagang matuto eh. Kaya kahit simple, binibidyohan ko para masanay ba.
Kayo din, ganyan din yung gawin nyo. Buluan niya yung pati niya. Sarap. Medyo papunta na siya sa pakunat. Pakunat na siya. Mga beshi, supportahan nyo naman ako. Subscribe kayo, please. Thank you. Yung pating nahulog. Ha? Nahulog na? Pag sa video, medyo pangit siya tignan. Pero pag sa lasa, panalong panalo. Hindi siya dry. Juicy siya, tas sobrang malasa. Hindi siya tinipid mga beshi, hindi. Ay, binabalik-balikan nila to. Mga made to order pa lang yung mga ginagawa niya kasi pinaplano pa lang nilang magpatayo ng yung maliit na parang karinderya, ganun. Pero marami na silang suki. Magaling kasi siyang magluto-luto ng mga merienda. Shout out sa'yo, Ate Jonah. Pwede ding mag-order kung gusto nyo. Kung may gusto kayong kung may gusto sa kung may gusto kayong i-order, message nyo lang ako sa Facebook.
Yung pangalan ko sa Facebook, yung pangalan ko din dito sa YouTube. Matigas to. Maluwag. Ang sarap. My God. Sarap. Sarap na lisanog. Atin medyo matigas. Matigas din mga beshi. Matigas. Thank you so much guys for watching. Please like and subscribe. Till next time. Bye-bye!